guys! Samahan niyo ako mag-unbox ng mga natanggap kong regalo, or not only me, sa family ko every year during Chuseok. Chuseok in Korean, that is Thanksgiving Day. Sa August 15 sa lunar calendar, not sa solar calendar. So every year, may mga tao, or parang masabi mo na talagang bigayan yan ng mga regalo. Kasi Thanksgiving Day nga siya, di ba? Okay, so hindi ko alam kung ano yung mga laman nito. So bubuksan natin. Tapos ipapadala natin sa Pilipinas. Wow! Okay. So let's see. Ito magkaparehas lang ito. May singaw ako guys, kaya medyo masakit yung yung dila ko. Okay, sabutan natin ito. Kung ano lang yan. Tapos ipapadala ko ito sa Pilipinas, guys. Okay. Ano tawag dito? Hindi naman namin kaya ubusin ito. So, ang laman is ito. Ano yung mga laman niya? Oil. Cooking oil. Tapos ito, chamkirum. Sesame oil. So, ito maganda siyang pang bibimbap or isaw-saw sa kugi. Kugi is meat. Sa yung beef, lalo na yung beef. Tapos ito din, chamkirum. Same lang siya. Chamkirum is sesame oil. Dalawang cooking oil. Tapos chamchi in can. Kumbaga sa atin yung century tuna. Okay. Yan siya. Masarap itong lagyan ng mayonnaise. Tapos kim mamaya. Okay. So kim, 'di ba may kim? Alam niyo yung kim, yung lever. Kim. Tapos ilagay niyo yung kanin. Tapos itong chamchi na may mix na mayonnaise. Tapos man siya. I-wrap. Tapos kainin mo na. Yan. So ito palang laman niya. Okay. So since dalawang ito bag. So same lang yata sila Okay. Same lang yata. Okay. So sana. Tadaan! Oh, same nga talaga sila guys. Ito. So, marami na kayong cooking oil. Ay, iba pala dito, oh. Yung isa is chamkirum, sesame oil. Pero ito, kumbaga sa atin is spam. Okay, spam. Kasi, anong tawag sa kanila? Ansimpam yung nakalagay dito. Pero, same lang siya. Spam yan siya, guys. Okay? So, enjoy eating na lang. Okay. Tapos, chamchi, compare kanina, maliit siya, pero dito malaki. Mas malaki itong isa. Okay. Ayan. Look the difference. Mas malaki ito. Okay. So, medyo, ito ko ma'am, same. Oh, may spam nga siya, pero mas malaki nga. Pero wala yung chamkirum. Okay. Ito maliit siya. Ito malaki. Okay. Okay. Tapos yung laman is 4. Yung kanina is 3. Tapos ito 2, pero malaki. Tapos yung chamkirum niya is 3. Okay. So yun yung laman guys. So ito naman. Ito guys is kim. Nakalagay kim. Yan ang kim lever. So, buksan din natin para makita nyo anong laman. Salamat sa mga nagbigay. Pero, parang walang pangalan. Yung nagbigay. Basta kasi, binibigay na lang sa amin. Okay, so, ito naman is ang kim kasi guys, iba-iba yung style. Meron yung doshirak, yung pang lunch. Yung lunch lang siya. So, ang laman is ganito. Malaki siya. So,
marami akong ipapadala sa Pilipinas this time again. Okay, mostly kasi every year nagpapadala ako. Pag ganito, maraming mga matanggap. Hindi naman sobrang dami. Tapos, para makatikim naman yung family ko sa Pilipinas, guys. Okay, so Kim, alam niyo yung Kim, ano? Okay, so malaki siya. So, ang gagawin mo is, pwede mo siyang hatiin ng paganyan, or, kasi diba, malaki. So, 1, half, 7, 6, so 1, 2, 3, 4, tapos 3, okay. Tapos, pwede mo yun siyang gano'n. Tapos, pwede mo siyang ihalo sa kanin. Okay? So, depende ito kung paano mo siya kainin. Okay, so ang laman nito is skin. Dito naman guys, skin pa rin siya. So, ano yung laman? Paano yung pagka-pudyang niya? Ganito. Yung sinasabi ko, dosirak ganito. So, nasa, lang siya. Nakahati na siya, maliit. Bite size na siya. Okay. So, yan. Ano naman niya, guys? Kim again. Okay. So, next. Pero marami ding nagbigay ng mga fruits, guys. Pero hindi ko na sinama dito. Itong mga ipapadala ko lang sa Pilipinas. Ito naman, oil gift set. So, mga oil ito, guys. Oil. Tingnan natin ang laman. Dalawa yung laman niya, guys. Pero, okay. So, parang same lang yung kanina. Ano bang, hibaragi. Hibaragi kasi is, sunflower. Tapos, sunflower oil siya, guys. Sunflower oil. Kasi siya na masakit yung dila ko. Ito naman, ano yan siya? Kisan. Distoli daw siya. Hibaragi. Same lang gapon siya. Same pa rin, ano siya? Hibaragi. So, he is sun. Tapos, pag hibaragi, it means sunflower. So, yun siya. Pero, mapapadala din ito sa Pilipinas, guys. Kasi, ano siya, plastic. Hindi siya babasagin. So, i-wrap lang natin ng sobra. Tawag dito, yung mga damit. Tapos, ito, paano ang pagbukas? Ito, di pa may dilaw. Okay, so, ganyan mo lang siya. Tapos, pwede mo siyang tanggalin. So, enjoy cooking 2022 expiration. Okay, so that is oil. How about this one? Ang daming mga oil na ngayon. So, guys, sobrang, pag ito, magamit talaga siya sa bahay. Kasi, diba, sa Pilipinas, palaging nagluluto, nagpiprito. Prito ng tuyo, guys. Sa amin, lagi magprito ng tuyo. Tapos, isda. Tapos, ano pa bang luto? Yung mga gulay, panggisa, diba? So, gamit na gamit yung, tawag dito, oil, cooking oil. So, ito din siya, guys, itong laman. So, ano siya? Canola. Sa canola from Canada. So, oil na naman siya, guys. Oil. Tapos, ito naman, yung spam. Okay, spam na maliit. At saka, spam na medyo malaki. Medyo malaki ito. Okay, spam. Hindi kasi kumakain naman kami ng spam, pero hindi yung talagang sobrang gusto. Bihira lang. Kaya so, ipadala na lang natin sa Pilipinas. So, ito naman siya is, herb mat. So, pag halimbawa, magprito ka ng masarap ito sa pangbudbud, sa samgyupsal. Okay? So, pag mag-samgyupsal kayo, i-ganyan nyo, i-spread, sprinkle sa kugi or sa meat, sa samgyupsal. So, yun na yun. Masarap na siya. Tapos, isaw-saw nyo sa samjang. Okay, so, ito naman, chamkirom again. Okay, chamkirom.
very useful itong mga to sa pagluluto guys or sa pagkain na. Okay, so ito yung laman ng isa. Okay, so may tatlo pa tayong bubuksan guys. Mahirap naman. Okay, so anong laman ito guys? Same lang yata, no? Same pa rin yata. Wala. Tingnan natin. So, ang laman nito is dadadang! Oh! Oh! Ang laman is ano yan? Corn syrup, mga ganyan. Syrup. So, oligodang. So, oligodang guys, pag magluto kayo ng gusto ng minatamis, so ito ang nilalagay. So, iwan ko sa Pilipinas kung alam niyo paano ito lutuin. Kasi, pag ano kasi dito, yung mga luto, ginagamitan kasi nito. Lalo na ako pag sa karne, lagyan ng gochujang, tapos kanjang or soy sauce. Ito, tapos gochujang, mga ganyan. Pang ano kasi ito, pang yangyong, pang marinate sa mga pagkain, pwede na siya. So, tapos, ito nga sinasabi kong kanjang or soy sauce. Tapos, this is matsul. Matsul yung parang alcohol siya. Di ba pag magluto tayo, gusto nyo na ano, parang hindi siya maamoy. So, nilalagyan siya ng kunti. Ito, may yung isda nilagyan ng kunti. Okay. Tapos, ito naman, same lang siya dito. Kanjang or soy sauce. Tapos, ito naman, hindi na ako bibili guys. Kasi, ang kapatid ko gusto niyang gumawa ng kimchi. Pag gagawa ka ng kimchi, dapat meron ka talaga nito. Ito yung main ingredients. Siguro aside from cabbage at saka yung pepper powder. So, dapat meron ka nito. Fish sauce sa Korea. Okay, so, kompleto na yung pang-kimchi. Okay, meron na. At saka, isa natin ito. Anong laman ito? Masarap din guys, mag-open ng mga regalo. Parang birthday mo lang or parang regalo sa kasal. So, ano sa palagay nila man ito? Okay, ako kasi guys, nakailang beses na ako natanggap super nung simula dumating ako. So, 11 years na ako dito. So, almost 12 years na this coming March to 2022. So, nakailang beses na akong bukas nito. So, huhulaan ko ang laman nito. I guess, ang laman nito is shampoo. Shampoo, tapos I'm so tired. baka may toothpaste din. Toothpaste. So, let's see. Oh! Let's see. Yung hula ko, guys. May, ano ito? Ito yung toothpaste. Toothpaste. Tapos ito, sabon siya, guys. Mabango din talaga siya ng mga sabon. So, body soap. Ito din siya. Ito. Oh, mabango yung mga sabon. Ang bango niya. Tapos, ito naman is body wash. Okay? Body wash. Kumbaga, sabon siya sa lawas, guys. Sabon sa katawan. So, kunti lang ilagay mo, tapos pabulain mo, tapos, yun, iyan naman sa buong katawan mo. Okay, kunti lang. Tapos, sobrang mabula na siya. Tapos, ito naman, shampoo. Shampoo din ito for oily scalp. Ito naman, damage care and nourishing shampoo. Ito naman, shampoo din siya, same. Tapos, body wash. Same lang siya. Pero ito, lavender. Ito naman, grapefruit or jamun. Okay, same body wash, shampoo, tatlo. Walang conditioner. So, body soap, at saka toothpaste. Okay. So, next. Pang-last na talaga ito. Okay. So, I guess, parehas lang yung laman dito. Okay, so, let's see. Anong mga laman niya, guys.
mga nagbigay dito na walang pangalan. Kasi wala siyang pangalan. Sa atin, from to, may ganun. Parang may may nalaglag. Is shampoo. Shampoo pa rin siya. Shampoo. So, balik natin ito kasi nalaglag siya. Shampoo. Shampoo pa rin siya, guys. Shampoo. So, balik natin ito kasi nalaglag siya. Ang laman, guys, same lang. Same lang kanina, guys. Pero ibang brand. Okay, so ganyan siya. Ito naman, yogurt ba? Yogurt to siya, guys. Yogurt, apple vanilla. May apple, may vanilla, may yogurt pa. Mabango siya. So, toothpaste. Ito din, toothpaste. Tapos, body soap. And then, shampoo, dalawa. At saka, body wash. So, yun yung mga laman guys sa mga regalo sa Chuseok for Thanksgiving Day dito sa Korea. Okay, so, until here. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe my channel, Dahi TV. See you in my next video. Annyeong! Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover.